Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Unang stop ng ating hashtag Biyaheng Left Out ay para sa mga taong nasanay ng mabuhay behind someone else's shadow. Lumaki din ba kayo, love, na kahit anong galing nyo, laging feeling nyo second best lang kayo. Always the support, never the bida. Ika nga nila sa pelikula. Somehow, I understand. It's frustrating. Lalo na kung alam mo nga, feeling mo ang galing-galing mo na sa craft na yon and yet hindi pa din ikaw yung people's choice. The problem I see in this, mahal ko, is masyado ka kasing nakafixate sa pagiging bida. You are giving yourself the wrong motivation. Instead of enhancing your skills, your gifts, and talents, nakatuon yung attention mo sa idea of lagpasan siya or higitan siya. Sa tuwing ganyan kasi mentality natin, my love, hindi natin na-enjoy yung journey. Nilalagyan natin ng so much pressure yung mga sarili natin to the point na kapag hindi natin nakukuha yung resulta na sa tingin natin ay tatalo sa gusto nating tapatan, naiiwan tayong feeling defeated and such a failure. So love, stop. That's not how you should do things in life. It's not all about winning. You have to realize that in life, sometimes the journey is more important than the trophy. So chill, okay? Hindi man ikaw ang bida sa mata ng mga tunay na nagmamahal sa'yo. Ikaw lang ang panalo at wala nang iba. At yon ang mas importante. Okay? Second stop ng ating hashtag Biyaheng Left Out ay para naman sa mga taong nuknuka ng baeta na hindi na nila napapansin na natitake advantage na sila ng mga tao. Love, you don't want to feel like para kang basura? Then stop existing para lang sa pangangailangan ng iba. Hindi mo kailangan may gawin para sa iba para lang masabing belong ka or part ka ng barkada nila. Sadly kasi, love, madami pa din akong nakikitang ganito eh. Yung mga taong feeling nila hindi sila mamahalin at tatanggapin kung wala silang maibibigay. I mean, yes, dapat nating kainisan at sisihin ang mga taong mapagsamantala, but you too share the blame. Kung hindi mo sila sinanay ng ganyan, hindi naman sila aarte ng ganyan eh. So you wanted to stop yung other people taking advantage of you, then help them once. If sa pangalawang pagkakataon hihingi sila ng tulong sa parehong rason, then learn to say no. Because that's when you know na hindi sila natuto sa unang pagkakamali. Ngayong sanay na silang may sumasalo sa kanila, ginagawa na lang nila muli. True friend of yours can only protect you from being abused by these people for as long as kasama mo sila. But you, my love, you have to learn how to look after yourself even if wala sila. Gets mo ko? So learn to say no. Now, love, before we go back to more of our Divas songs, paalala muli mga mahal ko, let's help each other out in order to stop this pandemic. Please, doble ingat. Please, tiis-tiis muna and please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Okay? Ito na nga po ang last stop ng ating hashtag Biyaheng Left Out. At ito ay para naman sa mga taong thinking or ang thinking ay they are not good enough just because someone walked into their lives and made them feel that way. Well, love, nasa sayo yan kung aling landas ang pipiliin mo. Yung landas na magpapatunay na tama siya kasi tatanggapin mo na lang yung mga salitang yon at magmumukmuk ka, o yung landas na magpapatunay na kung kaninong bibig nagmula ang kutya, siya ang definisyon ng mga katagang binitawan niya. Ang masabihan ng mga hindi magagandang salita, my love, ay normal sa buhay nating to. I mean, I experience that every single day. Maybe that's the reason why I have always kept my walls up, o kaya naman I'm too defensive or I am hard shell, because maraming masasakit na salita yung natatanggap ko. Kinalyo na nga yata yung pagkatao ko eh. Kasi nga, normal siya. You don't need to absorb it, my love, though. Learn to dodge every word. Iwasan mo. O diba? Mag-dodge ka. You don't always have to fight back. You need to filter kung anong salita ang tatanggapin mo at aling mga salita ang hindi mo pakikinggan. Nasa sayo yan. So if someone tells you na you are not good enough, ask yourself, do you agree with them? If the answer is no, then don't acknowledge. Labas sa kabilang tenga, then walk away. Because you know, love, you are enough. You always have been, and you will always be enough.
Okay? Sa mga mahal ko, pwede pa rin kayo mag-comment o kaya naman makipag-usap sa akin tungkol nga naman sa ating hashtag Biyaheng Left Out sa aking Facebook fan page DJ Lala Banderas. You are still with me. My name is DJ Lala at ikaw ay nakaantabay pa rin sa aking programang Biyahe. Ang programang sakto, klaro, diretso, hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. Jibi-jibi lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.